And we're live, guys. So, ayun guys, kumusta kayong lahat? And then, welcome sa aking live stream. Ayan, bali mag-aantay muna tayo ng ating mga kasama. Ayan, kon ko lang guys. Ayan, perfect. So ayun guys, kumusta kayong lahat? Ayan, and then, ayun, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. So, bali, nag-live stream tayo ngayon. Ayan. Ayan. Bali, ito. Basta tayo. Madilim ba? Hindi naman. So ayan guys, meron tayong viewer na isa. Magandang gabi sa iyo, kapatid. Kung sino ka man, pwede kang mag-comment. Ayan. So, ayan. Hindi mo naman masyado ano. Kumusta yung naging araw nyo guys? Kumusta yung weekend nyo, yung Saturday nyo? Kwentuhan tayo. Sa hindi ina... Hmm? Wait. Ayan. Again to your favorite. So, ayan.
Can we, can we close up? Pwede ba siyang i-close up? So, bali mag-aantay tayo guys ng ating viewer. Ayan. No, full consume. Ay, when? So guys, kakain tayo ng chichirya while doing the live streaming. Cracklings. Nako. So guys, meron tayong viewer ulit na isa. Ayan, kumakain na naman. Ayan, shout out sa'yo, Chris G. Ayan. Oo, cracklings habang gumagawa ng vlog, ng nagla-live. Ayan, shout out kay Ate Chris G. Ayan, na nasa Canada. Ayan. Ayan, live ako. Ayan, nag-react din si ganon, si June Jaguar sa ating comment. Macaroni salad sa akin, wow, sarap. Speaking of macaroni salad, yung macaroni salad ko pala nung Pasko, hindi ko pa naluluto yung bigay ng office. Nandito pa.
Mm. Kunin ko guys. Yeah. Sobrang bigat. Hindi ko inuwi. Ham lang yung inuwi ko. Guys, ito pala. Charan! So, andito lahat yon oh. Oh. Hindi ko pa siya naluluto. Lulutuin ko siya pag sinipag ako. And then, meron akong peanut. Yay! Yan. So, ito naman, lulutuin ko rin pag sinipag-sipag ako. Peanut. Galing pa to ng probinsya. Padala mo na sa bahay, dagdagan mo groceries nila. Lutuin ko na lang dito. Oh, tsaka hindi sila nagluluto dun pag walang tao. Gusto ko yung cheese. Naiwan ko pala to guys, so yung sauce ng ham. Naiwan ko siya noon. Para sa birthday ni Mamang ihabol. Pwede rin naman. Oo, pero sige, tanungin ko pag kasi actually sa bahay no, ang dami kayang ganito kaso hindi sila marunong magluto or tinatamad sila magluto. Kaya yun nai-stock lang. Saka lang naluluto pag may tao talaga doon. Malakas ba yung kwan dito nang yung sounds, hindi ba siya choppy? Kasi yung fan eh, or naririnig mo ba yung fan, yung electric fan? Wala. Tagaluto malang bitid. Nang ikwan mo nga, i-like mo yung video. Okay naman, walang ingay, yung kinakain mo na rin. Ala siya. I-like mo yung gano, ay i-thumbs up mo. Bigyan mo ng like yung video. Ayan, meron na tayong thumbs up na 3. Maraming salamat. And then hi to our new friend, Melio Das Gamer. Hi friend, how are you? Welcome sa ating live stream. Thank you for dropping by. Ayan, meron na tayong 4 na viewers. Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. Ay, nabawasan. 3 na lang ulit. Hello, good. Oh. Where are you from, my friend?
It's good to know that you are good. How's your channel doing? Hi everyone! Welcome to my live stream. Thank you sa apat na viewers. Ayan. Mag-comment lang po kayo para ma-recognize natin. And please bear with me. I'm eating chichirya. Junk foods. Nagluluto ng dinuguan. Wow, sarap naman. Ayun, nag-comment si Kuya Melvin. Nagluluto daw siya ng dinuguan. Shout out sa dyan, Kuys. Ayan, sarap niya na dinuguan. Alam mo nang yung, di ba meron akong pinost na nasa kusina siya. Oo nga nag-comment siya, nagluluto daw siya dinuguan. Yung pinost ko na dinuguan sa ganon na video sa FB, ala, ang dami kayang nambash noon. Na dapat hindi daw ganun yung pagluto ng dinuguan, ganon. Ano magagawa ko yun yung luto ng yun yung way ng dinuguan sa amin na. Hindi sabi ko. Hindi daw ganon, ganito ganyan, kakaloka. Ay ganon, oo, tingnan mo yung mga comments, nakakaloka. Ang dami kong basher doon. Nawala na si Melody as gamer. Baka ibang way sila kaya nga, iba-iba talaga ng version. Kaya nga nilagay ko doon Cagayan version Tapos sinasabi ng tao na ay yung mga nagko-comment, ay hindi ganyan yung pagluto, ba't ganyan. Tapos meron pa nagsabi, kahit aso namin hindi kakainin yan Gumanon ba naman? Nakakaloka. Pero may ko na yon 22K views. Oo. Pero natatawa na nga lang ako nung pag binabasa ko. Kamo baka gusto sabihin hindi nila papakain yung aso nila pag yun yung ulam nila. Oo nga. Papakainin yung aso nila. Kaloka.
Ngayon, pagbuya. Tapos, i-like mo. I-like. Ingay. Alam ba pasok ni Kuya Melvin Data? Ba't siya nagluluto? Bongga. Off pa niya. Off pa niya. Bukas meron. Maki-live mood ni baby. Siya din. Oo nga, maaga siyang nagising kanina. Akala niya siguro may pasok ama niya. Ay, ganun. Siya din, ang baby. Baby. Yan. Baby Vince. Baby VL. Vince Lloyd. From 4 to 6 kanina, kuti-kuti suna. Ay, ganon? Social ah. Social ang baby VL. Baby V. Ay, bongga ang apeng oh. Pumasok na ang apeng. So, ayan. Welcome sa ating live stream. Nyobrampeng. Agtamsak ka kanumutin ah. Excuse me. Excuse. Masya ka na. Hindi po siya sponsor. Parang ang dilim naman dyan. Oo, yung ilaw kasi. Social eh, may ads na nga siya. Oo, eksena, but ang apeng. Nyobrampeng.
Masyado bang madilim? Hindi siya maliwanag. Pag doon kasi sa harap, sa may salamin, ay madilim. Wait. Oh, maliwanag. Pero madilim pa rin. Maliwanag dito kaso kita yung mga ganun, oh. Mga abubo. Ay, what if dito? Okay na dyan. Sige. Pero yung mga abubot lang. Kita. Ayan. Yan, medyo maliwanag konti. Ala, agar-arbista manin. Yung mga sinampay ko. Kuti-kuti manin ni baby. Ay. Sosyalin ng baby, ha. Kuti-kuti ang baby. Niya parayaw ni baby. Guys, lumipat ako ng kwan kasi mas makwan dito, mas maliwanag kasi yung ilaw. So ayan, shout out sa ating 5 viewers dyan. Shout out, shout out. So mag-comment lang kayo guys. Dito umaambon dito sa amin. Kita yung ganun. So ayan. Pangit lang nung background. Tutok ko yung fan. There, and back. Hello, ayan. Uy, Hands Vlog for Life. How are you, friend? Kumusta ka na? Long time no hear. Maraming salamat sa pag-drop by sa ating live stream. Thank you so much. Ayan. Hi, friend. Hi, Hands Vlog for Life. Busy nga lang. Oo nga, napansin ko nga. So, yun, kumusta ka naman? Ano nang balita? Yan. Shout out sa ating friend dyan na si Hands Vlog for Life. Ayan.
Thank you, thank you. Okay lang, napadaan lang ako, sumilip sa'yo, paalis ako ng bahay. Oy, thank you friend at least, di ba? Dumaan ka sa aking live stream. Thank you. At magro-grocery daw siya. Ayan. Enjoy! Wala kang pasok? Actually, friend, wala Saturday ngayon. So, off natin during weekends. Ikaw, friend, wala ka bang pasok? Kunin ko lang ako water. So, okay. Dito ulit tayo. Thank you friend sa pag-drop by. Hands vlog for life. Ayan. So, inom tayo ng water guys. Ayan. So, thank you guys. Ayan, nanonood natin ngayon. Anong oras na dyan sa Pinas? It's 11 p.m. na yata dyan. Actually, friend, 11:07 na. 11:07 na dito. So, ayan. So, kumusta ka naman dyan? Ayan. Kumusta work? Asa naman yung kasamahan mo dyan? Actually, oh yes. Oo, super tahimik dito kasi pumasok sila sa work. Panggabi kasi sila friend, kaya yon medyo tahimik. Ako lang actually dito mag-isa. Pumasok sila sa mga work. Work okay lang. Oh, that's good. Good to know, good to know. Yan. Ala? May mumu? Hindi naman. Wala naman. Actually, matagal naman na kami dito. Like, alis muna ako. Oh, bye-bye friend. Thank you for dropping by. Hands Vlog for Life. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Ingat ka pa sa pag-grocery. So, ayun. Actually pala, noon dito, sinasabi nila may kwan daw dito. May mumu, ganun. Pero, matagal na rin naman kami dito. Pero so far, wala naman. Pero yung matanda dito na may-ari nun ng bahay, wala. Paapa na siya, matagal na siyang namatay. Ano ba yan? Yan pinag-uusapan, mag-isa ako dito. Kakaloka. Ayan, hi! Ayan, hala, sino yan Alo, grabe sila. Sino yan sa cabinet? Nagbukas siya, may sumilip, tapos nagsaro. Grabe ka, friend ah.
Sosyalin talaga si influencer Hanza, sabi naman ni Jomar Vispo. Grabe siya, hindi naman siya influencer. Ayan, shout out pala sa'yo, Jomar Vispo. Ayan. So guys, kung hindi nyo pa siya kadikit, pwede nyo siyang puntahan. Si Jomar Vispo. Ayan. Oy, wala. Wala. Hence vlog for life. Oo, tingnan mo. Wala kaya. Oo, kahit dito nakikita ko sila sa panaginip ko. Ala sila. Grabe. Ano friend, meron ka bang third eye? Promise. Wala naman. Oo nga, bukas mo. Ayoko. Kaloka. Ayaw kong buksan. Grabe, nagpapakita sila sa panaginip mo na. Gabing-gabi ng baradang, di ka pa natutulog. Oo, kikita muna tayo ng mga senti-senti mo. Oo, pandagdag sa ating revenue. Ayan. Kita-kita muna tayo ng sentimo, 'di ba? Kahit mga 1 cent, o 'di ba? Masaya na. Ayan, dahan-dahan. Saya nagbubukas, nakakatakot tumatay yung balahibo ko. La, grabe ka, tinatakot niyo naman ako. Hence, vlog for life. Wala, ito actually, ayan wala. Kwan lang yan. Actually, meron akong inukay dyan dati. Oo. Ito yung inukay ko. Papakita ko sa'yo. Ayan inukay ko lang siya. Inukay ko. Ito lang yung nandito. Akala nyo Tapos ito din guys, trench coat. Inukay ko rin. Ayan. Oy, wala sila. Ay, wala sila. Nagtago na siya. Pero actually dito, kaya wala masyado pumupunta kasi doon pa lang sa baba niya. Yung ambience kasi nung bahay parang nakakatakot talaga. Kaya walang pumupunta. Nagtago siya. Ayan, asa na si Jomar? Umalis na. Kakaloka. Ayan. Nakatayo lang sa'yo katabi mo. Grabe ka. Sige, hayaan mo na nga. Hayaan mo na siya dyan kung nakatayo lang siya. So ayan, patamsak na lang din ako friend maitim. Tapos namumula yung mata. Grabe. Nag-i-start na akong matakot. Charot. Hindi naman, wala. Nababait ang kwan dito. Charot. Nakatira. So guys, ayun, maraming salamat sa 5. Ayan na. Dapat dyan sinasabayan ng Sanmig Baradang. O di kay, ay nako Baradang, tapos na. Charot. Ito na kayong pulutan ko kanina, cracklings. Charot. Patamsak naman. Ayan, palike po yung video. Ayan. Thank you so much. Nasa likod siya, nakatayo kapre. Grabe, kapre ka agad. Wala po. Ayan, maraming salamat. Ayan, nag-thumbs up na siya. Meron na tayong 5 na likes. So, mag-abang-abang pa rin tayo.
Actually, kanina nandun ako, pero